Therapy is an online community telerehabilitation platform designed to empower parents to be more proactive, to learn about child development and basic red flags for developmental disorders such as autism, ADHD, global developmental delay, learning disability, cerebral palsy, Down syndrome, and others, which will enable parents to seek medical services for early intervention. Terawi's goal is to create community that supports each other and to link parents to appropriate help that they need. As of now, Terawi can answer your child's worries through Terawi's family support group and via Messenger. No worries, it is completely free. We are happy to announce the National Council on Disability Affairs, NCDA, will support Terawi Health Innovation Incorporated, Terawi, in providing community-based teletherapy program for families of children with disabilities in the Philippines. NCDA and Terawi are committed to providing responsive policies, programs, and services that will contribute to improving quality of life among Filipino children with disabilities and empowering them as future leaders of the disability sector. Terawi, together with Project SMILE, created an Accessible Assistance Alliance to make therapy services accessible to CWDs or children with disabilities and their parents for remote therapy and guidance. With your help, we can provide easier access to treatment that can help CWDs grow and develop hashtag like all kids as they face the new normal. Any small donation or act of service will go a long way to ensure a brighter future for our CWDs. Good afternoon, everyone. So I'm here, Mommy Maricor, once again. So we will have another exciting talk for this afternoon. And we have, at hindi lang po ako ang host ngayon, we have Teacher Jackie. Hi, Teacher Jackie. Hello po. Hello, Mommy Maricor. Mommy. Hi. Hello po. Good afternoon, everyone. So, kamusta, Teacher Jackie? Okay lang po. Okay. So, please introduce yourself to our audience this time. Hi, hello, everyone. I'm Teacher Jackie, a volunteer from Terawi family. Go, teacher. Before we start, please don't forget to like, share, and follow Terawi in all platforms and use the hashtag Bakit Anak episode 33 and hashtag Terawi Talk series in collaboration with the Project SMILE, and a lucky viewer winning cup and toddler cup and saucer from Mommy Speaks PH, and another lucky viewer with the Winto Tiplashi from Laurin. So, before we start, teacher, yes. Since you're a teacher, baka you have any personal experience about bossing kids or trying to get them to do what you want? Yes, Mommy, I have experience kapag may bata akong bossy siya, ini-ignore ko siya. Kasi pag dapat maging superior tayo sa kanya. Kasi once na minamanipulate niya tayo, ikaw ang talo, hindi siya yung talo. Kaya ganun yung magiging behavior niya, or pwedeng i-behavior modification natin para mas malesen yung pagiging bossy niya. Wow, thank you. Mukhang very timely ito sa akin kasi yung mga kids ko, minsan dinadramahan ako. So sabi ko nga, sino ba mas boss sa atin ngayon?
So luckily, we have an expert from Little Big Steps Pediatric Therapy Clinic Incorporated to help us out. Yes, So mommy. Little Big Steps Pediatric Therapy Clinic is a multisensory therapy center that offers a safe and fun space for children of all abilities to play, learn, and explore using all their senses. They have gone beyond our walls as they extended their services to the homes of their clients through online sessions. They offer a wide range of services and programs to encourage the development of gross and fine motor skills, cognitive and communication skills, so that your child can perform and participate better in daily activities wherever she may be. Little Big Steps services are tailored according to your child and family needs. That's why, mga mommies, if you want to be best for your children, don't miss out this episode. yes, so here with us today to shed some light on the internally frustrating topic of how to discipline our child is Shakina Grace Ignacio, occupational therapist with the talk Taking Charge, how to effectively establish authority to your kid. Take it away. Hi, Teacher Ayan, Kia. thank Hi, you. teacher. Thank you po. Ayan. Okay, let's start. Wait Yes, lang. please introduce yourself muna, Teacher Kai. Kahit short Ayan. lang. Short Though lang. Okay, na-introduce okay. na namin. Ah, Yes. okay, I'm Teacher Kai. I work in, wait lang po I work in Little Big Steps Therapy Center. Ayan. I'm an occupational therapist working po 5 years na po sa larangan ng OT po. Wow. Same with Wow. Teacher Jackie. Wow. Oh, si Teacher Jackie, ko lang din nakita si Teacher Jackie. Hi, teacher. Hello po. Ayan. Go take the floor, Teacher Kai. Ayan, so ang ano natin today is wait lang po. Okay, ang topic natin for today is taking charge, establishing authority to your kids. Ayan. Alright. Okay, so I'm Teacher Shikaina Ignacio. Okay. Here, our objective is I want you to learn how to speak so that your children will listen. All right. Number 2, I want you to learn how to avoid arguing with your children, as well as how to praise them when they behave. Number 3, you will learn how to quickly plan how you will respond if they do or don't listen to you. Number 4, you will be taught how to systematically respond to your children's misbehavior. And number 5, you will be taught techniques and skills to utilize with the most difficult situations. Ayan, so yan yung objective natin sa seminar na ito or sa webinar na ito. I hope you learn a lot dito sa sa talk na to. Okay? Okay, so what is discipline? Okay? So ang discipline ba ay hitting and spanking? Yun lang ba yung yung discipline? Okay, so di ba as a parent, marami tayong ways para mapabehave natin yung yung mga kids natin. Okay, so madalas may mga nakita ko na parents ginagamit nila yung hitting and spanking, no? Para ma-discipline nila yung anak nila. Okay, so although dito po sa therapy, we don't use hitting and spanking. Okay? Sabi nga po, di ba, parenting is the greatest challenge an individual can attempt. Okay? Thus, in raising children, we do our best we can despite the imperfection in all of us. Okay? So, we use assertive discipline to prove
we use assertive discipline for corrective action, no? So it is designed to help and teach children more appropriate behavior. Okay? So at times, it seems that we are encountering children who are strong-willed, that in many ways, they are controlling the parents. So marami po ngayon, no? Yung mga kids, palaban din po sila. Lumalaban din sila sa atin. May times kapag pinalo mo, papaluin ka rin nila. Pag nasabihan mo, mag-reason out pa sila. Diba? So, sila yung mga kids na, yun nga, strong-willed. So tayo, minsan parang, oo nga, no, parang may times pag sasabihin nila, makikipag-argue sila, lalaban sila, mapapaisip tayo, tama ba yung ginagawa ko? So, ayun. Okay? So, at the same time, many parents feel frustrated and others demonstrate that they are fully capable of getting their children to behave. Okay? So, tama naman po yun, no? May mga parents na na-frustrate. Hindi po nila alam yung gagawin po nila. And parang may times ang gagawin na lang nila, tatahimik na lang sila kasi wala silang magawa. Ayan. And then, at times, it seems that we are parents who are effective with their children possess the skills and confidence necessary to clearly and firmly communicate their wants and needs to their children. Ayan. Ano nga ba yung assertive discipline? No? So, sabi nga po, it's a corrective action designed to help teach children more appropriate behavior. So, bakit kailangan natin ng assertive discipline? Okay? So, it should be used when your everyday approaches to handling your children's behavior haven't worked. Okay? So, nakausap mo na sila, kinausap mo na sila, binigyan mo na sila ng consequences, pero ending, di pa rin sila nakikinig. So, ito na yung time para gumamit ng assertive discipline. Okay? So, later on, dun sa topic natin, mas tatalakayin pa natin yung assertive discipline. Okay? So, may cliffhanger tayo. Antay lang kayo. Okay? Upo lang kayo dyan. Okay? If talking with your children and reasoning with them or understanding their feelings doesn't help improve their behavior, then it's time for this assertive discipline. Okay. Next. What stop you in using assertive discipline? Okay? So, number 1, reluctance to come on strong. Yan, natatakot daw po, may ibang parents natatakot pong gumamit ng assertive discipline. Kasi, pag napagsabihan yung mga bata, may times yung mga bata magtatampo. Yan, magtatampo. Pag nagtampo, hindi ka napapansinin. So, ikaw parang mafe-feel guilty ko, hindi na ako pinapansin, mga ganyan. So, ikaw naman, todo lambing, lalambingin mo na sila, mga ganyan. So, natatakot ka na baka magtampo sila. So, ayun, yun yung ibig sabihin ng reluctance to come on strong. Okay? Many parents do not want to respond forcefully in order to get their children do what they want. Okay? So, there are a lot of alternative responses or alternative approach to discipline your kids, no? So, number 1, there are yung counseling approach. So, paano ba yung counseling approach? You talk to the children why they misbehave. So, ito yung parang mag-heart-to-heart talk kayo ng bata. Okay? Pero, nasabi mo na lahat, di ba? Sinasabi mo na lahat yung kung ano yung nangyari, tapos kung ano yung consequence. Pero, yun, ending, wala pa din, ginagawa pa din. Tapos, next is democratic approach, no? So, you negotiate with the children to change the inappropriate behavior. Parang, sabi mo sa kanya, sige, kapag nag-behave ka, dapat mag-behave ka ha. Ganon yung democratic approach. Di ba mabait ka? Pag mabait, di ba dapat nagbe-behave? Ganon. So, pero, after ng mga ilang araw, bigla na ulit, magkukulit, mga ganyan. O kaya parang, di na ulit makikinig sa'yo, mga ganyan. Okay? So, these approaches are effective. It's effective. Tama naman, effective naman yun. May mga batang makikinig sa'yo, may mga batang makikinig, isang araw, dalawang araw, tapos pangatlong araw, hindi na ulit makikinig. Okay? Magpapasaway na ulit. Okay? Effective naman yun, pero saglit lang, di ba? Pero kapag yun when all else fail, you have
you have to put aside all other approaches, yung mga nasabi ko kanina, and recognize that your children need you to assertively take charge when they engage in destructive and destructive behavior. Okay? So, next is, bakit hindi natin nagagamit yung assertive discipline? Okay? Next is, not knowing how to take charge. Ito yung simply, they just don't know how to do it. Paano gamitin yung assertive discipline? Okay, so, yan, later, I'll tell you paano natin gagamitin yung assertive discipline. So, meron yung ways para magamit natin ng tama yung assertive discipline. Okay, let your children know what it is you want them to do and how to make sure they do it. Before we can begin, it is important to recognize how you currently respond when your children don't listen to you. Ayan. So, ito yung mga ineffective responses na ngayon yung ginagawa natin as discipline sa mga kids natin. Alright? Okay. Yan. 2 kinds of ineffective responses. Okay. So, tingnan natin. As a parent, i-assess natin kung ano yung ano dito, yung nagagamit ko to ngayon. So, ito, dapat pala medyo i-change ko to. Ganun. Okay? So, let's check. So, ano nyo na lang po, isipin nyo na lang po sa mind po ninyo. Okay? Or ibulong nyo later. Okay? So, non-assertive responses. It's ineffective. Non-assertive response is ineffective because parents are not clearly stating what they want to their children. If they are not prepared to back up their words with action. Ayan. So, kapag kunwari, pagagalitan natin sila, tapos, kunwari, mo sila, yung bata, pinaghugas mong pinggan, ganyan. Tapos, sinasabi mo lang sa kanila, maghugas ka na ng pinggan. Maghugas ka na ng pinggan. Tapos, nanonood ng TV. Ganyan. So, tapos, pangatlo, maghugas ka na ng pinggan. Tapos, sumisigaw ka na, maghugas ka na nga ng pinggan. Mga ganyan. So, ayan. So, tapos, ending, kinabukasan na, hindi pa rin nakapaghugas ng pinggan. Okay? So, ayun yung isa sa example ng non-assertive responses. Okay? Kasi hindi mo sila parang wala kang action na ginagawa para sumunod siya sa iyo. Okay? When you do this response, you allow your children to take advantage because you communicate that you don't mean business. Ayan. So we don't mean business daw kapag sinasabihan mo lang sila or you don't do anything to follow up. Okay? All right. Ano pa? Ayan. Next is hostile responses. Ayan. Hostile responses, ito naman designed to get their children to behave. Okay? While disregarding children's needs and feelings. Ito yung parang papaluin, tapos sasabihan ng kung ano-ano, mga ganyan. Parang yung nakakasakit sa damdamin. Okay? So, when parents respond in a hostile manner, they are trying to get back at their children rather than to help them behave. Alright, so we're going to talk about non-assertive responses. Yan, maraming non-assertive responses. Okay, so yan, ineffective because parents are not clearly stating what they want to their children. If they are not prepared to back up their words with action. Okay, statement of fact. Isa sa mga non-assertive responses. Yan, so ano ba yung statement of fact? Sinasabi mo, pino-point out mo dun sa bata kung ano yung ginagawa nila, kung ano yung misbehavior na ginagawa nila. Okay? So, parang as a parent, sasabihin mo, you're still not doing what I want. Okay? Ang example pa nito, kunwari, nangurot ng bata. So, nangurot ka na naman. Ayan, sinabi mo kung ano yung ginawa nila. Okay? Tapos, o kaya may times, ang kulit mo na naman. Yan. Tapos, o kaya, pag di nakikinig, nasa school, oh, you're not listening. Ganon. So, and ano pa, pasaway ka na naman. Ayan. So, these responses assumes your children are not aware of what they are doing. And if they were, they would stop their misbehavior. Okay?
Next, questions. Why are you doing that? Yan. Questions, ito yung mga tinatanong mo yung bata ba't nila ginagawa yung misbehavior, no? So, yes, anong nangyari? Mga ganyan. So, why are you doing that? Bakit mo ginagawa to? Yan. So, hindi nila, paano nila sasagutin yun, no? Di ba? Parang, kaya sasagutin ka nila, iyak na lang sila. Mga ganon. Okay? Most children do not know they are misbehaving. And most children give you reasons you probably will not like. Okay? Ineffective questions. Yan. Example pa, parents. How many parents, sabi ng parents, how many times do I have to talk to you about cleaning up after yourself? Then, anong gusto mong sagot nila? Diba? Parang sasagutin ka nila 6 times, 7 times. Parang, maligo ka na. Diba? Naligo ka, Naligo ka na ba? Diba? Parang, ilang beses ko sa iyong sasabihin kung ilang beses ko sa sasabihin na maligo ka na. Diba? Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na maligo ka na, mga ganyan. Tapos, ang sasagutin sa'yo ng bata, 7 times, mga ganyan. So, walang sagot dun sa question yun, no? Yan. So, why should the child listen to a parent if the parent is asking the child how he or she should be dealt with? Okay? So, ayan. So, yun yung mga non-assertive responses. Question. And next is beg and plead. Okay? Sabi niyo doon sa bata, please try to behave. Diba? Parang ikaw pa yung nagmamakaawa as a parent. So, example pa, child. I don't want to go to bed. Sabi ng child. Sabi ng parent, it's 10 o'clock. I can't take any more noise. Please try to go to bed. Okay? Tapos sabi ng bata, hindi pa ako pagod. Tapos sabi ng parent, but I am. Please go to sleep so I can get some rest. Okay, so ending, hindi pa rin natulog yung bata. No? Kasi, yun nga, nagmamakaawa ka eh. Di ba? Parang walang push doon or walang impact doon na matulog ka na. Di ba? So, naglaro pa rin siya. Yan. So, when parents plead, they are asking their children to feel sorry for them. Okay? Next. Demand the children to behave but do not follow through. Ayan. Isa pa sa mga non-assertive responses. Sabi niya, I told you to do what I say. Diba? Parent respond with the firm demand. Yet nothing happens. Yeah? Yet does nothing to make the child comply if the child does not want to. Yeah, so yun nga, yung example ko kanina, di ba, parang kinabukasan na, hindi pa rin nakapaghugas. Kasi, sinasabi mo lang sa kanila, tapos wala kang ginagawa, sinabi mo lang. So, hindi sila, hindi sila nagli-listen sa'yo. Okay, next is ignoring the problem. Yan. Ignoring the problem, bahala na, di ba? Parang, there's nothing I can do, so why try? Di ba? So, parang, bahala ka dyan. Bahala ka na nga dyan. Parang gano'n. Sabihin mo sa bata, hayaan mo na. Gano'n. Parang nagkukulit siya. Parang yung bahay nyo, sobrang gulo na. Tapos pagod na pagod ka na, hayaan mo na nga. Parang gano'n. And then, I don't pay any attention anymore. I tried to stop them, but they won't just listen to me. So, why bother? No? Kaya, non-assertive responses can range from indirect statements. Okay? And firm demands that are not followed through on just ignoring the behavior. Okay, what they have all have in common is the lack of impact. Yan, impact needed to communicate to the children. Okay, so walang impact yun sa bata kasi parang kahit sabihin mo na umiyak ka na ng dugo dyan, hindi pa rin gagawin, hindi pa rin siya mag-listen sa'yo. Okay? Next, hostile responses. Ayan. Designed to get the children to behave while disregarding children's needs and feelings. Ano ba yan? Ayan. Verbal put-downs. Ayan. Okay? So, this result in negative feelings between you and your children. Okay? So, yung mga parents before, mga parents natin, ako especially, na-experience ko to, itong mga hostile responses, no? Pero,
ano pa rin naman, tawag dito parang lumaki pa rin naman ako ng maayos, mga ganyan. Pero alam mo yun, parang may mga ano pa din, parang may mga traumatic experience pa din, mga ganyan. So, ayaw natin yun maramdaman ng mga kids natin ngayon or ng mga anak natin. Okay? Alright. Okay. When parents respond in a hostile manner, they are trying to get back at their children. So, parang ano na lang to, parang dahil naiinis yung parent natin, sasaktan na lang tayo, kaya sasabihan tayo ng masasakit na salita, no? Para ma-vent out na lang din yung feelings nila. Okay? So, ano ba yung mga verbal put downs? Sabi po, you make me sick, di ba? Sakit nun pag narinig mo yun, di ba? As a child. Ito yung mga angry verbal assault. Yung parents kasi natin kapag nakita tayong makulit, bigla na lang silang magagalit, no? Pero magagalit sila kasi marami na ring maraming nangyari, kunwari sa work, mga ganyan. So sa atin na po project yung galit nila. So kaya pag may ginawa tayo, makulit tayo, ayan, nasisigawan tayo, mga ganyan, o kaya nasabihan tayo ng masasakit na salita. Alright? Hostile responses usually result in negative feelings, no? Between you and your children. So, hindi lang sa bata pati sa parents. So, negative vibe na yun agad. Okay? Ayan. Next is unrealistic threats. Okay. So, unrealistic threats are parang, you're going to get it. Parang, sinasabi mo sa kanila na medyo overreaction. Parang ganon. So, parang, kunwari, pag nasa school, kunwari, may assembly sa school, tapos yung bata parang tumatakbo sa room. Tapos siya lang yung makulit. Tapos ikaw parang tingin ka ng tingin sa kanya, pero hindi siya tumitingin sa iyo. Tapos pagdating sa bahay, doon mo siya pinagsabihan, pinagpapalo, mga ganyan. So, yan. Example pa, parang sabi ng parent, if you ever talk to me like that again, I'm going to beat you. Mga ganyan. So, o kaya, humanda ka sa akin sa bahay. Mga ganyan. Mamaya ka sa akin. Ganyan. So, yon yung mga threats na sinasabi natin sa bata. Okay? Threats may sound strong. Yan. Di ba kapag narinig yon, biglang titigil yung bata. Di ba? Biglang titigil yung bata. Pero, titigil na saglit, pero na siya ulit. Babalik na siya ulit, matakbo na siya ulit, mga ganyan. So, it may sound strong, but children learn to disregard messages. Okay? Messages and continue their misbehavior. Okay? So, na-experience nyo ba yun? Mga parents? Mommy and daddy? Yan. The louder you yell, the less effective you will be. Hostile screaming and yelling communicate to your children you are out of control. Yan. The more na sumisigaw ka daw, the more na parang yung mo sila, parang sinasabihan mo sila, tapos ulit ka, lalong naiisip ng bata na, hindi pa pala ako mapabehave, mga ganun. So, pabayaan ka lang nila. Ganun. Okay? Ano pa? Severe punishment. Yan, severe punishment. You can't leave your room for a week. Yan, tagal nun, di ba? Kaya you can't leave your room for 1 month. Mga ganyan. O kaya, hindi ka pwedeng makipaglaro or bawal kang gumamit ng cellphone. Akin na yung phone mo ng 1 week. Mga ganyan. O kaya, 1 month. Yan, ganun yung mga severe punishment, no? So often, the punishment is designed more for parents to release their frustration than as a corrective action. Okay, so totoo ba, parang consequence ko ba talaga to na deserve ko ba talaga to na hindi makalabas ng isang buwan, mga ganyan. So ayan, so it is more designed for parents, no? Next is physical response. Ayan, ano ba yung mga physical response? Sabi po, I'm going to give you what you deserve. Yeah. Some parents use responses as pulling the hair, beating them, pinapalo, mga ganyan. Yung pinapalo as in, siguro kung gumagamit ng belt, ng
gumagamit ng tsinelas, mga ganyan, ng ano ba, ng walis o kaya ng hanger, yon. So, sino bang naka-experience, no? So, ayan, guilty din ako doon. Guilty din ako doon. Okay? Next is, yan. So, children know that your loud threats and inappropriate punishments are indications that you can't make them behave. All right? These responses meet only parents' needs to release their anger and hurt and do not help set up limits for their children. Tama nga naman, pag pinalo mo, titigil na yun, no? Titigil na. Tapos, syempre, ikaw, kalmado ka na, no? O, wala na. Ano na, okay na ulit ang lahat kasi napalo mo na, titigil na siya, ganyan. Okay? So, kaya lang may disclaimer dito, no? Children learn. Matututunan din nila yung ginagawa mo. Kapag pag pinalo mo sila, pag hinit mo sila, matututunan din nila yun. Pwede din nilang magawa yun sa ibang kids or sa ibang tao or sa iyo din, diba? So, pwede ka nila din, kung kunurot mo sila, ganyan, pwede ka rin nilang kurutin. So, matututunan din nila yun. Okay? Yan. Sabi po, they know that your loud threats and inappropriate punishments are indications that you can't make them behave. Yan. Okay? Kaya lumalaban pa sila. Yan. Okay, next is assertive discipline. Ayan. Alam na po natin yung mga yung mga ineffective responses. Ngayon naman po, tayo sa assertive discipline. So, ito usually ginagamit ko din po ito para pag nagtuturo po ako ng mga kids, okay, sa center. Alright. So, yan. First, we have to communicate assertively. Okay? First step is to speak so that your children will listen. Okay? So, kailangan magsalita po tayo. Sabihin natin sa kanila kung bakit natin sila dinidiscipline. Okay? Or kung ano yung gusto nating ipagawa sa kanila. Okay? Para may makikinig sila, di ba? So, parang pag walang input, pag hindi mo na-communicate sa kanila kung ano yung pinapagawa mo sa kanila, confuse sila anong gagawin talaga nila. Okay? When you are assertive, you clearly and firmly communicate to your children that you say is what you mean. Okay? So, kapag alam mo yung gusto mong ipagawa sa kanila and you're firm and you are very clear na pag sabi mo to, ito gawin mo. Diba? Dapat, tatagan mo yung loob mo na ipapagawa mo talaga sa kanila. Okay? So, there are 4 communication skills. May communication skills yan para magawa natin tong assertive discipline or magamit natin tong assertive discipline. Okay? Number 1 is, we have to speak assertively. Yan, ulit ako, no? Communicate assertively na, may speak assertively pa. Yan. So, how to speak assertively? Okay? How should you speak to your children when their behavior is such a problem to you? Okay? When parents are determined that their children behave, they have addressed their children with direct, assertive statements, such as, example ng speaking assertively. I want you to get dressed for school now. Yan. So, nandito yung kung ating i-analyze yung sentence, I want you to get dressed for school now. Sabi po, gusto kong magbihis ka, 'di ba? Yun yung action, magbihis ka. Tapos may time, ngayon na, 'di ba? So, yun lang, laging may action kung ano yung gagawin nila and then may time. Okay? So, parang meron kang ultimatum agad, 'di ba? So, get your homework done immediately. Yan, sabi, hindi naman hindi malumanay, no? Paano agad to? Parang firm ka agad. Get your homework done immediately. Ngayon na, 'di ba? Parang hindi naman masyadong demanding, 'di ba? Pero may impact, 'di ba? Parang may gawin mo na to agad, 'di ba? Okay? So, next is you will not tease your sister. Ayan, so kunwari nag-aaway yung magkapatid, wag mong kulitin yung kapatid mo, mga ganyan. Okay? So, when speaking assertively, be specific. Okay? Avoid vague statements such as, yung mga vague statements
Um, for example, such as ito yung mga parang act nice, mga ganyan. Be good, 'di ba? Parang kunwari nagkukulit na siya. Kunwari ayaw umupo sa ayaw umupo sa chair, mga ganyan. Be good. Be good nga, mga ganyan. Kaya parang tawag ka ng tawag. Tawag ka ng tawag dun sa sa anak mo. Act nice, mga ganon. Tapos kasi kulit siya ng kulit, siya lang makulit sa sa mga bata. So act nice, sabi mo lang 'yon, 'di ba? Act your age. Ayan. So parang parang mako-confuse pa yung bata, 'di ba? Parang okay, parang okay, sige, magtatahimik ako saglit. Pero babalik ka pa rin, 'di ba? Parang magkukulit pa rin siya, mga ganyan. Ayan. So how to use non-verbal techniques. Ayan. How to use non-verbal techniques. Okay. Use non-verbal techniques. Next is use non-verbal techniques. To maximize the impact of your words, follow these points. Okay. You have to stay calm. Okay? Don't scream. Huwag po kayong sisigaw or yell your request at your children. Huwag niyo pong huwag po kayong sisigaw kapag nagre-request ka sa bata po, no? So kasi baka lalong hindi ka niya marinig, mga ganyan. So dapat you have to stay calm. Diba? Speak in a firm, calm tone of voice. Okay? By staying calm, you will communicate to your children that you are in control. Okay? Look at your children in the eye when you speak. And we say as much with our eyes with our words. Okay? So, kapag ito mas maigi kapag makikipag-usap po kayo sa sa anak nyo or sa mga bata, tapos kunwari pag nangunguli sila, mas maigi kapag level po. No, level lang, kita nyo sila eye to eye. Okay? Tapos, kausapin nyo lang ng malumanay. Yun yung mas effective. Okay? Next is, you have to touch the child. Okay. Touch the child, like for example, place your hand on your child. Parang kunwari, hawakan niyo sa shoulder, mga ganyan. O, tingin ka sa akin. I want you to sit down, di ba? I want you to behave and then play with them nicely, di ba? So, ayun, mas maintindihan ka, mas mag-listen pa sila sa'yo. Okay? At saka, parang it indicates na sincere ka. And then, pero meron pa rin impact dun sa sinasabi mo. Okay? Yun. So, we have to use non-verbal techniques. Okay? We have to stay calm and touch the child. Okay? Tapos, yung nakikita din ng bata na yung face mo, parang kalmado din yung face mo. Okay? Yan. How to handle arguing. Ayan. So, yung mga bata kasi ngayon, di ba, sobrang witty nila, sobrang tatalino nila, sasagot pa rin sila sa'yo, no? Paano natin matitigil yun na, paano natin sila mapipigil? Di ba? Parang, yung reasoning kasi nila, di ba, parang tama din naman, no? Tama din. Tapos ikaw mapapaisip ka, tama din sila. Tapos parang ikaw magbaback down ka, di ba? Parang, okay, sige. Kung ano yung, tama din naman yung sinabi mo, sige. Magle-let go ka na or mo siya, parang hahayaan mo na, di ba? So, how to handle arguing? We have to use broken record. Yan. We have to use broken record. Di ba yung broken record? Di ba parang sirang plaka po? Sirang plaka na paulit-ulit, di ba? Pero, yung paulit-ulit, dapat meron lang siyang maximum. Yung max niya is 3 times. Alright? So, many times when you try to tell the children what you want, all you get is an argument. Ayan. So, parang lagi silang may sasabihin, di ba? Di sila titigil. Non-stop yung kanilang reasoning, di ba? So, you can never win an argument with the child. Di ba? Parang, hindi ka mananalo kasi nga, syempre, din sila meron lagi silang panlaban sa'yo. Okay? When you learn to speak this, you will be capable of expressing your wants and needs. And you will be able to ignore the sidetracking efforts of your children. Okay? So, kapag binigyan mo pa ng attention yung pag-argue nila, yung arguments nila, yun yan, hindi sila titigil, diba? So, you have to stop.
You have to stop and follow the broken record. Okay, so ano ba yung broken record? So, ang guideline lang nito is, you have to determine what you want your children to do. Okay? So, like for example, yung kanina, di ba? I want you to get dressed for school now. So, ano yung gusto natin pagawa? Magbihis ka. Ngayon na. Di ba? So, and next is, keep repeating. Max of 3 times. Okay? Bakit? Bakit 3 times? Kasi nga, sa third time, yun na yung may iba ka nang gagawin. Sa third time, you have to back up your words with action na. Okay? Yun. Yung third is, back up your words with action. Okay. So, let's be ready. Like, for example, yun nga, kunwari yung batang hindi ayaw niya magbihes. Ayaw pa rin niya magbihes ng uniform niya sa school. Tapos sinabi mo na 3 times. Magbihis ka na nga eh. Magbihis ka na ng uniform mo. Tapos, pangatlo, magbihis ka ng uniform mo. Sa third time, yun na yung part na kailangan mo ng gumawa ng action. You have to, paano yung action? Hindi naman yung action na papaluin. Ganyan, no? So, you have to bring the child, guide the child na, okay, magbihis ka na. Tapos, hindi mo naman gagawin yun for him or her. Parang, bigay mo sa kanila yung damit, mga ganon. Para, ayan, nandyan na yung damit. Okay? And, ayan, marami pang, may mga consequences pa, or may mga disciplinary consequences na appropriate para we can do this, yung backing up our words with action. Okay? So, next is, we have to catch them being good. Alright? So, okay. Catch them being good. Being assertive means clearly and firmly communicating what you want your children to do. Yan. Ulit natin sinasabi. So, kailangan alam mo kung ano yung papagawa natin sa kanila, and yun yung i-communicate natin sa kanila. Okay. Equally important is the ability to respond assertively. Okay? When your children listen to you. Yan. So, kapag nakinig sila, anong gagawin natin? Diba? So, sometimes, yung kwento nito is parang, kunwari yung bata po, nag-behave, ginawa yung assignment. Okay? Ginawa niya yung assignment niya, lahat ng assignment niya, kasi sinabi mo sa kanya, pero ang hindi niya nagawa, kunwari, kunwari ang task niya is may household chore pa siya, no? So, hindi niya nagawa yung household chore kasi gumawa siya ng assignment niya. Tapos ikaw, ang nakita mo lang yung hindi siya gumawa, or yung hindi niya nagawa yung household chore niya. Like, kunwari magugas ang pinggan, magwalis, mga ganyan. So, ikaw, as a parent, parang pinagalitan mo na siya. Pero di mo nakita na, kaya hindi niya nagawa kasi nagawa pa siya ng assignment. So, ang dami na ng assignment, projects, mga ganyan. So, we have to be aware din, no? Kung baka may underlying reason bakit hindi nagawa, di ba? Pero yun, like for example, nagawa yung assignment lahat, tapos ikaw, hindi mo naman pinraise din yun, yung nagawa yung assignment, di ba? So baka next time, tama rin nang gumawa ng assignment yung anak niyo po. Okay? So, yan. So the key is balancing your disciplinary statements with frequent acknowledgement. So, yan, frequent acknowledgement of your children's positive behavior. Ayan. Many parents do not respond in I like that manner when their children do behave. Okay? Children do not realize their emotional well-being and self-confidence are directly related to the feedback they receive from parents. Ayan. So, yung validity sa parents lang nila nakukuha yun. So, kapag di natin na-acknowledge or na-appreciate yung ginagawa nila kapag nagbe-behave sila, di ba? Parang hindi na-develop yung emotionally, saka nawala sila ng confidence. Yan. So therefore, when your child behaves, respond in a manner that demonstrate your approval and appreciation of your child's behavior. Ayan. So, baka nakukulangan tayo sa acknowledgement, sa appreciation, di ba? And the more positive your responses, the better your children will feel and behave. Let your children know how much you appreciate it when they behave.
Okay? So, kailangan malaman nila na na-appreciate mo sila. Sa maliit na bagay, sa malaking bagay, ganyan. Keep in mind, children need your attention. If they do not feel they can get it when they are good, they will attempt to get it by misbehaving. Ayan. So, usually, yung mga bata, di ba kapag kunwari tayo, busy tayo, may work tayo, nag-work tayo. Tapos, tawag siya ng tawag sa'yo, mga ganyan. Tapos, saglit lang anak, huwag muna, may ginagawa pa ako, mga ganyan. Tapos, hindi mo siya pinapansin. So, ang ginawa niya, nagbasag siya ng pinggan, mga ganyan. So, nung nakabasag na siya ng pinggan, doon mo lang siya napansin, di ba? Tapos pinagalit-pagalitan mo siya. Okay? So, ayun. So, sige, di mo ka papansinin na, yan. So, ginawa niya, nagbasag siya ng pinggan, nag-misbehave siya, ayan, pinansin mo na ako, di ba? So, doon lang yung time na pinansin mo siya. Okay? Pinagalitan mo nga lang. Ayan. So, when you praise your children, watch out for hostile and sarcastic comment, such as, okay? So, let's be careful here then. Kasi, kapag, di ba, we are showing appreciation, pwede pala natin, hindi natin na subconsciously na sarcastic pala tayo, no? So, ano ba yung mga sarcastic comments, no? Akala mo pinipraise mo sila, hindi pa rin pala. So, sabi niyo sa bata po, no, I like the way you cleaned up today. Yan, it's about time. Yan, so parang sabi niyo, wow, you cleaned your room. Well, naman talaga, need mo naman talagang linisin yan eh. Mga ganon. So, okay na eh. Okay na dun sa okay na yung I like the way you cleaned up today. Diba? Sana hanggang dun na lang, pause na lang. Tapos, huwag mo nang sabihin yung tama lang naman maglinis ka. Diba? So, you were so good today. Tapos, meron pa. May nakakabit pa dun. I can't believe you acted so nice. So, parang parang wow, bait naman. Parang ngayon ko lang nakita. Parang may hidden message, 'di ba? So, ayun. So, imbis na parang matuwa sila, ay hindi sila natuwa, 'di ba? Hindi pa rin sila natuwa dun sa praises mo. Ayan. So, when we are going to use when we are going to praise the child, wag na natin isama yung mga yung mga negative. Pag pinaise mo sila, hanggang doon na lang, praise na lang. Okay? Make it a habit to praise each child. Okay? If your child is having a difficult day, find something that was done right and tell child how much you liked it. Okay? So, yun yan, yung sinasabi ko na parang kanina yung gumawa ng assignment, ng project, tapos hindi niya nagawa yung yung isang simple task niya, maghugas ng pinggan, o kaya i-check din natin. So, wag naman tayo parang na-stress na nga yung bata din sa sa school works niya, tapos pagagalitan mo pa, di ba? So, you have to check din, no? So, if your child is having a difficult day, find something that was done right. Okay, so dapat positive tayo. Lagi tayong positive. Doon sa positive tayo, magre-rely. Okay? Doon sa pag-discipline sa bata. Okay? Next is backing up your words with action. Okay? So, how to back up your words with action? Meron pa rin yan. May skill pa rin yan. No? May skill pa rin sa paggamit ng backing up your words with action. Okay? So, we have to, it's necessary to reinforce your verbal requests with appropriate actions. Okay, so, ito yung mga appropriate actions. To effectively back up your words with action, you must acquire 3 skills. Okay, so number 1 is use disciplinary consequences. Okay, for inappropriate behavior. Okay, number 2 is handle testing. Ayan. Number 3 is catch them being good. Ayan. So, ulit tayo. Dito sa una, sa communicate assertively, we have to praise the child. So, parang we have to say to them, I like that. Gusto ko yan. Yung ginagawa mo. Pag-igihan mo. Gawin mo lang ng gawin. Diba? Parang
kapag na-encourage sila, lalo pa silang mamomotivate, di ba? Na gawin yung gusto mo, di ba? So dito sa action nito, sa pagba-backup natin, meron din sa catch them being good. Okay, may appropriate actions. Alright? Okay, next is we have to use disciplinary consequences for inappropriate behavior. Okay? Anong gagawin natin pag di sila nakinig sa atin? How are you going to back up your words with action to ensure your children learn proper behavior? So don't wait until your children misbehave again, okay, to decide how you will act. Okay, these are guidelines, no, to help you quickly determine the consequences you can use if your children do not listen. Okay, so first is the consequence. The consequence must be something that the children do not like. Okay? Do not like, pero it should not be physical pa rin or psychologically harmful sa bata. Diba? So, ano ba yon? Like, for example, disclaimer lang, no? So, kunwari, kapag may 4 to 5 years old, pag 4 to 5 years old, pinangpunta mo sila sa kwarto, ano na sila, parang ang mafe-feel nila, parang malulungkot sila kapag pinaano mo sila sa kwarto, di ba? Pero, kapag ang 12 years old to 13 years old, pag mga teenager, kahit papuntahin mo sila sa room nila, okay lang sa kanila. So, kaya, may ano pa rin, may appropriate actions dun sa appropriate age pa din. Okay? Yan. So, common disciplinary consequences parents utilize includes the following. Number 1 is separation. Okay, separation. Children are separated from you. Ayan. So, ito, effective to sa mga bata. Kapag pinailis mo sila sa kwarto ko na rin, nanonood kayo ng TV. Tapos, hingit niya yung kapatid niya, mga ganun. So, kailangan i-separate natin siya sa room, or pwede niyo itong gamitin. Separate natin siya sa room. Tapos kasi hindi siya ma-contain, or parang sinabihan mo na siya, pero ang ginagawa pa rin niya, patuloy pa rin niyang hinihit yung yung kapatid niya. Diba? So, ang appropriate na response dito is separation. Separate natin siya. Okay? Separated into a non-stimulating boring situation such as sitting in the corner. Ayan. So, separation din yung parang, okay, you face the wall. Diba? So, parang wala siyang stimulus. Ano lang siya? Parang, sige, you cannot, kunwari sa laro. Tapos, hindi siya, masyado siyang rough kapag nagpe-play, no? Ang gagawin natin dito is pwede natin siyang ipatayo sa corner, mga ganyan. O kaya, pwede natin siya face the wall, mga ganyan. So, para hindi niya may experience na yung naglalaro kasama yung with other kids, di ba? So, para ma-experience niya na, okay, kapag hindi ako nag-behave, or may isip niya na parang, pag hindi ako nag-behave, or kapag sinaktan ko yung playmate ko, dito lang ako, hindi ako magiging happy, di ba? Kasi nakatayo lang ako sa corner, mga ganyan. Okay? Set a timer so that they will know when the time they must spend in their rooms or the corner is finished. Ayan. So may timer naman, no? So hindi naman siya buong araw nakatayo sa corner or naka-face the wall, mga ganyan. So siguro mga 5 to 10 minutes, na yun, swak na yun, niya na yun. Mafe-feel niya na okay, nandiyan lang, mafe-feel niya na malungkot siya, nakapag-reflect na yun. Okay? So, if you find your children do not mind going in their room or in the corner to be disciplined, remove their favorite toy. Ayan, so isa pa. So, kunwari, siya, parang rough play nga yung ginagawa niya. Okay, wala kang Switch, wala kang Game Boy, ganyan. Or wala kang PS5, di ka pwedeng maglaro ng gano'n. Okay? O kaya, exclude natin siya sa games, mga ganyan. O kaya, wala siyang TV privilege. Okay? So, hindi siya pwedeng manood. 1 hour na nga, kunwari, for example, 1 hour na lang siya pwedeng manood. Wala na siyang
wala na rin siyang 1 hour na panonood kasi nga yun yung consequence niya. Okay? Or phone, kung may phone siya. To ensure the experience is boring and not enjoyable. So, sa separation, dapat may experience na boring and then hindi siya masaya. Okay? So, may timer pa din. Okay? Next is, taking away privileges. Okay? Suspend the child's privilege to watch TV, playing outside, use of phone, eat favorite snacks, and etc. Okay? So, ang maigi dito, okay, so kunwari, meron kang sa kanya, makikipag-negotiate ka sa kanya, di ba? Na parang, okay, sige, I'll give you 1 hour TV, but you have to do what I want first, mga ganun. Okay? So you make your child comply with your requests before they can do something they want. Okay? So, bago mo ibigay, dapat mag-comply muna sila or dapat sumunod muna sila or mag-listen muna sila sa'yo bago mo ibalik yung mga privileges nila. Okay? So, parang first and then strategy. Like, for example, is clean up your room first before you go outside. Okay? Or do your homework first, then watch TV. Okay? So, yun lang. Pwede silang manood kapag nagawa na nila or na-accomplish na nila yung task na dapat gagawin nila. Okay? Next is, may grounding pa rin. Okay. So, yung grounding na ginagamit natin is restricting your child to the yard. Ganun. So, kunwari, sa garahe, naglalaro sila doon. So, hindi siya pwedeng doon. Hindi siya pwedeng maglaro sa yard. O kaya, sa room, for example, room ng parents, kunwari, doon kayo doon kayo may playtime. Diba? So, yun yung grounding natin. O kaya, or may grounding lang na nasa room lang siya, pero may specific time pa din. Okay? So, let's say, kunwari, one day, mga ganyan. Dyan lang siya sa room. Okay? Pero wag naman po yung wag naman yung one week, 1 month, mga ganyan. Okay? Next is physical cues. Ayan. So, physically, making them do what you want. This will be effective to younger children. Ayan. So, sabi po, mas magiging effective to sa mga bata. So, sa mga toddler, mga ganyan. Why? Kasi, mas, sila, kunwari, denied natin yung hand nila. Diba? Na parang, kunwari, mahilig mag-throw yung bata, for example. Tapos, diba, sinabi mo na, oh no, you pick it up. Tapos, di pa rin nag-pick up, diba? So, 3 times mo na sinabi sa kanya. So, ang next mo nang gagawin, you have to give physical cues na parang you have to hold his or her hand para ma-pick up yung item na tinrow niya. Okay? So, ayun yung physical cues. Okay? So, you're giving physical assistance, no, sa hand niya. Okay? Ayan. Next is, whenever possible, the consequences should be logical. Okay? Dapat logically related to the misbehavior. For example, no? So, yung kunwari, 14 years old, plays stereo. Kaya parang nagpapatugtog siya sa Spotify, mga ganyan. So, tapos malakas. So, anong gagawin natin? So, you have to suspend yung subscription niya, di ba? Para hindi na siya makapagpatugtog. Or, you have to get yung phone niya, di ba? You have to get yung phone niya, tapos, for a day, di siya pwede gumamit ng phone. Tapos, you have to tell him or her na, I'll get your phone because sobrang lakas ng pagpapatugtog mo, di ba? Next time, kapag naulit-ulit yon, kunin mo ulit, di ba? So, hanggang sa mas mahina na siya mag-play ng music. Okay, next is, 5 years old, splashes water and makes a mess in the bathroom. Ayan, so, ang consequence niya, she is required to clean up the bathroom. Ayan, so, sure ba, kung yung kinalat niya, kunwari, siya ng tubig, naglaro siya ng tubig, tapos yung tubig all over the floor. Siya din maglilinis nun. Kung anong basahan, siya mag-squeeze. Ganyan. So, kung hindi kaya, bigyan ng physical cues. Di ba? Parang,
siya pa din yung gumagawa ng consequences niya, di ba? Kahit na binibigyan mo siya ng physical cues. Okay? Next is, consequences should be provided as a choice. Ayan. So, may choice pa rin dapat yung bata. So, para mapapaisip siya. Ayan. Part of backing up your words with action is to provide them with a choice. Okay? So, example na to, for example is, you're going to stay in your room if you hit your brother again. Yan. So, doon sa sinabi mo na parang, okay, pupunta ka sa room mo kapag sinasaktan mo pa rin yung kapatid mo. Sige. Tapos sinaktan. O sige, papuntahin mo na siya sa room niya. Di ba? So, tapos, para maiisip niya, kunwari sa unang beses, maiisip niya na, ay, ano pala, papupuntahin talaga ako sa room ni mami o ni daddy. Di ba? Or, parang sa susunod, kapag nangyari ulit yun, mapapaisip na siya. Di ba? Mapapaisip na siya na, ay, ano pala, may consequence pa rin pala ako, no? Sige na nga, hindi ko nasasaktan yung kapatid ko. Okay? So, if you provide them with choices, you place the responsibility where it belongs, sa bata. Okay? So, on the children. Okay? So, yun lang. Gawin nyo lang yung strategy, and then, kapag naulit-ulit, gawin nyo ulit. Tapos, pero may you have to back up with your words with action pa rin. Pag sinabi nyo, okay, you will go to your room, kapag ginawa mo pa rin yan, pag ginawa niya, papuntahin mo pa rin talaga sa room niya. Okay? So, parang sa next na ulit, na gagawin niya ulit yun, mapapaisip siya na, okay, hindi ko na gagawin ito. Okay? So, walang hassle, no? Hindi naman natin siya pinalo, hindi naman natin siya sinaktan, no? Kaya sinabihan ng kung ano-ano. Okay? So, may choice siya. Okay? Alright, next is, the consequences should be provided as soon as possible after the child chooses not to listen to you. So, very important thing to. Consistency is the key, no? No disciplinary consequences will work unless your children know it will occur in a regular basis. Okay? So, kapag dapat as soon as possible, kapag nakita mo agad na nag-misbehave sila, mag-provide ka na agad ng consequence. So, wag ka na mag-antay na mamaya ka sa akin sa bahay, mga ganon. So, kasi, isa pa is, malilimutan na nila yon. Hindi na nila alam kung bakit mo sila pinapagalitan, mga ganon. So, syempre, di ba, parang as a child, di ba, parang ang gusto lang nila, maglaro sila, magtatakbo sila, di ba? So, sa kanila, ang nakikita nila, nagpe-play sila. Pero as sa atin, di ba, parang ang kulit naman ito, parang pasaway naman, parang ganon. So, tapos ikaw, parang, syempre, parang may galit ka na din na feel, di ba, na, well, nakulit naman, siya lang makulit dito, mga ganyan. So, tapos, pagdating sa bahay, pinagalit-pagalitan mo na, mga ganyan. So, sabi ng bata, ay, ano nangyari? Di ba? So, ayun. So, hindi pa rin alam. Pa rin, parang hindi siya effective. Kasi, hindi pa rin aware yung bata ko na yung ginawa niya. Di ba? So, next is, provided in a matter of fact. So, kailangan yung consequences na bibigay natin, we will provide it in a matter of fact, non-hostile manner. Yan. So, dapat kalmado pa rin tayo kapag sinabi natin sa kanila or kapag may consequence tayo binigay sa kanila. Kaya, pag ni-reprimand natin sila, ganyan. So, dapat matter of fact. Kung ano yung nakita mo na ginawa nila, tapos kung ano yung consequence, tapos sa pangalawang pagkakataon, pag ginawa nila, yun, dapat pa din. Wag mong isisigaw, di ba? Yun yung importante, dapat kalmado lang tayo. Okay? So, hindi naman tayo passive. Sinabi natin kung ano yung gusto natin. Okay? Hindi tayo passive na, tumahimik lang tayo. Okay? So, many children get a real thrill of getting their parents worked up. Ayan. So, kapag nakikita nila na parang ang laging default mo na galit, pagagalitan mo sila non-stop, pinagsasabihan mo sila non-stop, no? Tapos ulit ka, di ba? Parang sila
Okay, inisin ko nga to si mami. Parang gano'n. Inisin ko nga to si daddy. Gano'n. Tapos, parang ending, ikaw na lang yung nakaka-feel ng ikaw lang nakaka-feel ng galit, ng negative vibes, di ba? Doon sa bata parang, okay, ka lang, magalit ka lang dyan, okay lang sa akin. Wala akong, parang, mag-listen lang sila, pasok dito, labas dito, di ba? So, ayan. So, please be calm. So, very important na maging kalmado ka sa in every situation para alam nila and alam mo sa sarili mo na you are in control. Okay? So, next is if yung kung ano yung current na ginagamit mong disciplinary action ngayon, kapag hindi yan nag-work, baka may kailangan i-modify or kailangan baguhin, mga ganun. Okay? Next is kapag pag na-serve mo na yung consequences, binigay mo na sa kanila, kunwari in-face the wall mo na sila. You have to forgive and forget. So, wag mo nang ibabalik yung past, yung nakalipas. For example, 'di ba, parang yun nga, yung parang yung bata nakapag ng pinggan, ng basag ng pinggan, mga ganyan. Tapos ang ginawa mo as a parent, parang ni-reprimand mo siya, hindi mo na siya ni-reprimand, mo pa siya, pinag-face the wall mo pa siya. Tapos kapag kapag nabigyan mo na yung consequence, huwag mo na rin i-brought up na, ay nako, kinabukasan, galit ka pa rin sa kanya. Galit ka pa rin sa kanya. Di ba nga, may consequence na nga siya na ginawa, di ba? So, huwag mo nang ulit sa kanya. Sabihin sa kanya ulit, inis ka sa kanya, mga ganyan. So, you have to forgive and forget. We have to learn this na yung patience din na yung patience na kapag na-reprimand mo na sila, napagalitan mo na sila, tapos syempre as yung bata din, 'di ba, parang na-feel na nila na malungkot sila, tapos kasi napagalitan sila, 'di ba? Tapos na-serve na nila yung consequences, may pinagawa ka sa kanila, mga ganyan. Forgive mo na and forget kasi nahirapan na rin naman yung bata. Okay? Ayan. Okay? Next is, umiiyak yung bata, no? So, we have to know how to handle testing. So, pag umiiyak, syempre parang maantig yung puso natin, mga ganyan. So, pag naantig yung puso natin, di ba, anong gagawin natin? So, when you discipline your children for their misbehavior, you have to watch out. They will often test you to see if you really mean business. Okay? So, baka, for example, sa unang pagkakataon, pinagalitan mo sila, ang naging response nila is umiyak sila. Mga ganyan. So, nung umiyak siya, parang sabi mo sa kanya, parang, di ba, parang, ikaw, at the top of your lungs, pinapagalitan mo siya. Mga ganyan. Tapos biglang umiyak, hindi na ito pagagalitan. Mga ganyan. So, ayun, nag-back down ka na doon, di ba? So, parang maiisip ng bata, effective pala yung pag-crying ko, So, next time nga ulit, kapag pag naging makulit ako, tapos pinagalitan ako, iyak ako ulit. Parang gano'n. So, ayun. So, we have to watch out. Okay? So, parents who back down, when they are tested, you are teaching them, no? You are teaching the children, if you get upset or angry enough, you can get your way. Ayan. So, kapag nagalit yung bata, di ba? Pag ito mo, tapos nagalit din siya. Nagalit siya, tapos nalungkot, tapos umiyak, tapos ikaw naman nag-back down ka. So, ibig sabihin nun parang, okay lang sa'yo na gawin nila yon, yung magpasaway sila, di ba? Maging makulit sila, okay lang sa kanila, okay lang yun sa'yo as a parent na maging makulit sila. Kasi ending, aluin mo pa sila, di ba? Lalambingin mo pa sila. Okay? Ayan. So, they will test you by crying or by being defiant. Ayan. So, meron pa to, parang kunwari, hindi lang umiiyak, umangawa pa, mga ganyan, o kaya mananakit, maninipa, mga ganyan. Pag nasipa ka, di ba, parang, tama na nga, mga ganyan. So, kasi nasaktan ka na din, titigil ka na, di ba?
So, ayun. Okay? The children will learn to continually have a tantrum or fight. Okay? Knowing their parents will back them. So, paulit-ulit. Parang endless loop siya. Na parang, okay, kapag nanipa ako, o kaya kapag sinuntok si mami o kaya si daddy, tapos suntukin ko sila, mga ganyan, titigil sila. Hindi na nila papagawa sa akin kung ano yung gusto nilang ipagawa. Okay? So, dapat, pa rin tayo, maging, patigasin niyo yung loob ninyo na, na maging tough tayo, no? And maging firm, na papagawa mo pa rin yung gusto mong pagawa sa kanila. Kasi, pa rin naman, no? Tama pa rin naman yun, and yun yung tama for the child. Okay? So, ayan. So, when your children test you, stay calm. Yeah, stay calm pa rin. Speak assertively, and if they argue, use the broken record. Ayan. So, kapag di naman be quiet, hindi lang naman be quiet or be passively na parang tingnan mo lang silang ganyan. Hindi mo lang sila titingnan. Okay? So, you have to stay calm. Dapat makita nila na hindi ka affected. Okay? So, dapat hindi, parang sa mukha mo, parang nasaktan ka, kunwari, suntok ka, nasaktan ka, pero papakita mo sa kanila, hindi ka nasaktan. Di ba? So, and then you have to speak assertively. Yung mga communication skill na you have to, kung yung gusto mong pagawa sa kanila, sabihin mo sa kanila, at least 3 times, di ba? Up to 3 times. And then kapag di pa rin nila ginawa, after 3 times, may physical cueing na sa kanila. Napapagawa mo yung gusto mong ipagawa sa kanila. Okay? Ayan. If they argue, use the broken record. Okay? Ayan. Next is, or last one is, catch them being good. Alright? So, sometimes, praise alone may not be sufficient to motivate them. Okay? So, you have to combine praises with additional motivators such as privileges and special rewards. Okay? So, ano ba yung mga privileges and special rewards? So, like reading a story, giving favorite dessert, extra special time with you, playing a game, playing a ball, and etc. So, ayan. So we have we have to balance this, no? Balance your disciplinary statements with frequent acknowledgement and add motivators such as privilege and special rewards. And then yung mga privileges, nandyan ka for them, you will play with them, 'di ba? So and yung common denominator nun is yung attention, 'di ba? Na binibigay mo sa kanila. Okay? So be prepared to praise and reward your children consistently for several days, a week or 2, sometimes even longer. Okay? So, the more na parang binibigyan mo sila ng reward, kapag nag-behave sila, lalo silang magbibehave. Okay? So, ayan, the younger the child, the more quickly he or she needs to earn the consequences. Okay, so meron pa rin yan. So, may range pa rin tayo dito. Okay, so kapag 3 to 4 years old, mga toddler to, dapat pag nagbigay tayo ng reward sa kanila, dapat within a day. Okay, within a day. And then kapag 5 to 8 years old, we have to reward them within 1 week. Okay, so pwede mo i-delay yung gratification kapag pag age na 5 to 8 years old. Bigay mo sa kanila yung reward nila after a week. Mga ganyan. So, kapag 9 to 13 years old naman, you can delay their yung gratification nila within 2 weeks, diba? So after 2 weeks yun, bigay mo na yung reward nila. And then 13 and up, within 4 weeks. Okay? So ayan lang. Thank you so much. Wow, thank you so much, Teacher Kai. Ang dami kong na-take down notes. Yes. Ay, really? Thank you po. Yes. Yes, totoo. Kasi my kids are 3.5 and 3.5 tama ba? 3.5 years and 1 and 2 years. Tama ba? 2 years tapos 3.5 years. So, turning 4 na yung isa. Oo. Also, toddler pala po siya. Toddler Toddlers sila.
Kaya kanina, yung mga sinasabi mo, sabi ko, wow, parang kailangan ko yan. Super relate ako kasi ang hirap nilang, ang galing kasi nilang mag-act. Ang tawag dito, yung umiiyak, yung sinabi mo. Escaping behavior. Oo, yung kanina. So, kailangan ko maging firm. Kasi meron kami yung clean up time. Sasabi ko, oh, you have to clean up na. So, kulang pala ako. You have to clean up now. Dapat pala gano'n, no? Thank you so Pag-iisip much. niya, kinabukasan pa yung utos. Oo nga. Ngayon ko, thank you talaga. Okay. Ang dami kong natutunan, Teacher Kai. So, I guess the audience, marami ding questions. Yan. So, before we proceed to Q&A kasama ang audience, please don't forget to like, share, and follow Terawi in all platforms and use the hashtags BakitAnak, EP33, hashtag Terawi Talk Series in collaboration with Project Smile. A lucky viewer will win one winning cup and toddler cup and saucer from Mama's Peak PH, and another lucky viewer will win tutti plushies from La Ruane. Wow, imagine nyo, no, natuto ka na meron ka pang prize. Oo. So, before we proceed sa mga Q&A, we have someone na makakasama natin here. So, may questions siya sa'yo, Teacher Kai. Hello, Mami Vicky. Hi, good evening po. Can you hear me? Yes, Mami. Okay. Sabi ko, actually, ang question ko, Teacher Kai, is about my pin na son. He has cerebral palsy. He's turning 17 years old na. Now, he's in too much sa gadget. So, paano ko ba siya isa-separate ng unti-unti? Yes, gradually. Gradually po Kasi kung, Mami, mga ilang hours niyo po ba pinapagamit po ng gadget? Actually, nasanay kasi siya, the whole day nasa gadget. Kasi hindi siya nasanay siya before na wala siya kasing kalaro. He's his only child. Tapos we live in a subdivision na halos wala mga bata sa tabi. So wala siyang kalaro talaga. Nagkakaroon lang siya ng kalaro pag naidala ko siya sa mga nanay ko, nakakalaro niya yung mga pinsan. So all the while, all his life, mag-isa lang talaga siya. Then na matuto na siya mag-gadget, techie. Mas magaling pa siya sa akin. Alright. So nahihirapan ako ngayon iawas. So inaano ko pa siyang, maglaro ka na, kasi we transferred to another place na magkakaroon siya ng mga, together with my, near my brothers. So, ngayon may kalaro na siyang mga pinsan. So, right now, kanina sabi ko, I need my laptop by 4:30, sabi ko, kasi meron session sa therapy. So, payag naman siya, nag-out siya sa laptop, ayun, nakikipaglaro siya ngayon. Pero pag wala talaga, it's into gadgets siya, kasi marami na siyang chat, dahil teenager eh. So, doon ako nahihirapan sa kanya. Nag-school po ba siya, Mami? Nag-i-school siya. It's naka-online siya. Is late kasi siya. So, nasa normal school naman din siya. He cannot speak din eh. So, puro chat lang. So, talagang sanay siyang mag-chat sa dahil sa school, chat lang siya. Hindi siya nakaka-voice out eh. Wala siyang wala siyang other outlet, yung phone lang po. Wala, except yung ngayon na lang lately, nung naglipat kami ng bahay, nakakapag-basketball. So, ang niya, sabi niya, mas gusto kong nag-physical sa school kasi nakakapaglaro ako. I have the chance to talk to my classmates. Sa school kasi bawal ang gadget eh. Unlike nitong nag-umpisa yung COVID na yan, ng pandemic, talagang nasa bahay lang, kundi laptop ang kaharap niya, di ba? Dahil sa schooling. Tapos pag wala nang magagawa, ay tapos na yung session nila, yun, gadget na siya. Yun, cellphone. Buti nga, natuwa nga ako na masira yung cellphone niya eh. Kaya lang yung cellphone ko naman ang inaano niya.
Mami, ano po, kung May ako po ang tantrum kasi siya eh. may tantrums po siya. Ako po ang suggestion ko po, Mami, kayo po yung yung maging parang maging Assertive friend, talaga. mga ganun po. Actually, pinifriend ko siya hanggang ngayon kasi katabi ko siyang natutulog. Widow na kasi ako, so kami dalawa lang talaga. So ayaw niya Okay. humiwalay sa akin. It's super lambing yan. It's matulog yan nakayapos, no? Ilan taon na po siya? So 30? pinifriend ko. 17 na siya, teacher. 17. Ayan. So 17 Oo. kasi di ba parang transitioning to ano na rin po yan, Manhood na yung ano pong adolescent niya na sa yun. school? Anong na po niya? Grade po? Grade 6 siya, late siya, grade 6. Grade Kasi 6? pinaulit, may dalawang beses na nag-kinder, dalawang beses namin grade 1, hanggat hindi siya talaga nag-improve. Hindi ko, okay lang sa akin, hindi siya pumasa. Ayan. Mami, grade siya. Mami Victoria, ang suggest ko po kasi, you have to explore together kung ano po yung mga possible activities na pwede niyang na magawa po. No? So, kasi kung 17 years old, sa school, usually marami na po nagagawa po yan, no? Like arts and crafts, mga ganyan, games, parang cooperative activities, mga ganyan. So, yung talaga, meron talagang mga may mga talaga siya, kasama dapat talaga siya or friends. So, dahil ngayon, pandemic ngayon, I will suggest na kayo talaga, yung... Actually, ako talaga eh. Yes po. So, sa school. Marami pong kami may activities. magkatabi eh. Opo. So, yun po, yung mga sa free time niyo po, Mami, nag-work po ba kayo, Mami? Hindi na, nag-retire na ako. Nag-retire, ayan. So, nakatutok na ako sa kanya. Yun. So, yan. So, sa isang araw po, Mami, at least maganda ng activity na appropriate sa age niya at sa skill niya. So, that is important din to improve din yung problem solving niya, social skills, mga ganyan. So, para maganda din ng kayo, ng communication, no? Na meron kayong mapag-uusapan. So, marami siyang kwento, marunong siya magkwento kahit gestures lang. Hindi kasi siya nag-aral ng sign language. Pero you will understand, kahit sinong makausap niya, naiintindihan siya. Kasi yung sounds niya, sinasabayan niya ng gestures. Kaya naka-enroll siya kaya nag-i-speech and then nag-OT siya ngayon dito sa Terawi. Last Thursday, meron siyang speech kay Teacher Day. So, ayun, na siyang sundin si Teacher Days ng mga activity. Ayan. Tapos lang ang gadget niya. Ayan. Tapos, Mami, siguro, you have to ask your OT then right na, at yung current OT nyo, na ano po yung mga home program na pwedeng pagawa sa bahay, no? Na kayo po yung, dalawa yung gagawa po, or pwedeng siya lang, tapos kayo po yung magpa-facilitate, mga ganyan. Actually, na-appreciate ko yung sa therapy na one-on-one nila na magkaharap sila nung therapist. Kasi katabi na rin ako. So, nasusundan ko kung ano yung activities na pinapagawa sa kanya. Unlike before na nagte-therapy siya, ang kasama niya lang yung therapist. Minsan kasi hindi ka naman pinapapasok sa loob ng room, di ba? Opo. I-discuss lang nila after nung session kung anong ginawa nila. Yes po. So, mas appreciative ako ngayon. Nalalaman ko kasi yung ginagawa niya. So, ayun. Thank you so much. Meron pa po bang next question si... Thank you, Mami teacher. Vicky. Thank you po, Mami Victoria. Thank you, Mami Vicky. Maybe you can have any other activity like siguro yung mga snake and ladder, kung uso pa yung ba mga yun. games, board games, Yung mga no? board Mga games. Yeah. Actually, sa level niya, parang ayaw niya nung ganun eh. Ito siya, ayan siya, ayan. Kaya nagba-basketball. Physical. So baka pwede siya sa mga taekwondo na online. Kung physical activities. Actually, yun mga activities na yun ang gusto niya. Nagba-basketball siya. Mami, how about mga household chores like kunwari cooking? Baka may talent din sa cooking, mga ganyan. May talent din sa cooking. Or dancing. Yeah, dancing. Sa TikTok siya may skill. Wow, nice. Talo mo pa ako. Oo, yun.
Ayun, nag-submit sila ng dance number niya. Doon, magaling siya. Wow. Ayun po. Ayun, Doon. Nami, maki-join ka din sa Sunod para doon. maturuan ka ng mga maturuan ka niya ng mga dance step. At least may banding pa rin kayo, di ba? Sa bagay, Yeah. tingnan natin. Siguro nga. Okay. Thank you again, Miss Vicky. Thank you po. So, we'll read some of the questions from the audience. So, Teacher Jackie, meron kang nakitang question from the audience? Yes, ma'am. Meron po akong nakita. From Donnie Bernardo, my son is 5 years old at minsan gusto ko na mamalo. Kaso baka mas lalong lumayo ang loob sa akin. How can I establish a good communication para hindi ko siya mapalo at paano ko siya ma-approach na maganda kasi iyak siya ng iyak? Ayan. So, can you, flash pa ulit po yung question. Ayan. So, very important po, Daddy Donnie ba yun? Daddy Donnie. Donnie. Yes. Yeah, Daddy Donnie, dapat, maging aware tayo na hindi tayo agad mag-result dun sa pagpalo ka agad. So, we have to, stay calm pa din, no? Parang, analyze nyo muna yung situation, ano nangyayari. Baka kasi may dahilan po yun eh. May dahilan na ba't siya nag-misbehave. Diba? Baka sa unang pagkakataon yung sinasabi ko kanina, tinatawag ka niya, mga ganyan. Tinatawag ka niya, tapos hindi mo siya pinansin. Tapos, ang ginawa niya, nagpapansin siya sa inyo. Diba? So, sabi ko nga pa, diba, the child needs attention. Your attention. Diba? So, i-check nyo din. Baka kailangan nyo muna siyang kausapin, mga ganyan. Kausapin nyo, bakit siya nagiging makulit, mga ganyan. And then, yun nga, parang gamitin nyo po yung broken record, no? Parang kung ano yung gusto mong pagawa sa kanya, sabihin mo at least 3 times, diba? And then, ang follow-up nun, you have to back up your words with action na. Okay, so may physical cueing. Kailangan hawakan mo yung hands niya para magawa niya yung pinapagawa mo. Okay? So kapag umiyak, ayan, may nakalagay, iyak siya ng iyak. Dahil baka sa una kasi, baka kaya siya iyak ng iyak kasi yun nga, need niya ng attention. Kapag doon nasa-satisfy yung kanyang loob eh. Kapag umiyak siya, doon mo siya inaalo na, huwag ka nang umiyak, mga ganyan. Diba? So, ayun, we have to be watchful pa rin. Baka kasi nagiging manipulative behavior niya yun. Na kada gagawin niya na lang yung bagay na ayaw mong pagawa sa kanya, iyakan ka na lang niya. Mga ganyan. So, Daddy Donnie, ano po ba yung example nun, or ano yung situation? Yung situation na nangyari na pinalo mo siya, tapos iyak siya ng iyak. Tapos hindi niyo po ma-handle yung situation. Siguro balikan natin si Daddy Donnie doon sa kung ano yung situation. So, next question naman from Jeff Mike Smith Sule. My kids live in an extended family where they are exposed to different adult supervisions. How can I establish parental authority, particularly when it conflicts with other adults and when my kids follow them than their parents? Oh, interesting Mga lolo't lola ba to? Or mga tita? Ayan, you have, unang-una, you have to speak with them dun sa other adults. Okay? Kasi, baka nagiging way yun ng bata kasi kung sila ay permissive, di ba? So, sila yung papanigan ng bata. Di ba? So, you have to talk to them dun sa adult na yun na you are setting the rules. And ito yung rules na gusto kong gagawin niya. Di ba? So, dapat yung ipaintindi nyo rin din po dun sa adult na yun, may gusto kong ipagawa sa kanya. And nahihirapan kang gawin yun dahil nag-a-appear sila sa situation na yon. And nako-compromise lahat ng situation, lahat ng rules, 'di ba? Gusto natin ma-discipline natin sila or mas 'di ba, parang makausap natin sila ng ayos, pero ano nangyayari? Hindi sila lalong nakikinig kasi bakit kay tita, okay lang to.
di ba? Bakit kay lolo't lola? Okay lang. Mga ganyan. So, ayan, much better to, kasi ang dito, ang behavior kasi, affected yan internally tsaka externally. So, externally, sino yung mga nakakasalumuhan ng bata. Okay, so kapag isang tao, isang tito or isang tita, he doesn't like kung ano yung pinapagawa mo sa kanya, mako-compromise. So baka yun nga, dun yung bata, dun lang siya makahanap ng dun lang papanigs yung bata. Okay? So, ayun. Ganun ba yung context? Or, kasi may iba, baka lolo't lola naman yan. May naman parang yung lolo't lola, payag ng payag, mga ganyan. So, feeling ko ganon. Pero diba dapat my kid, my rule. Ayun. They set rules kahit na may extended family. So, dapat be firm or kausapin nga na ganito yung gusto naming ipaintindi sa kids. Diba? Mahirap kasi talaga pag may ibang nakikialam. Lalo na pag, hindi kayo nagtutugma kasi malilito yung kids. Yes, diba? Din niya. Tapos yung kid pa parang pag kay mami, lagi ako nare-reprimand. Lagi ako may consequences. Pag kay ganito, may reward ako agad kahit na diba? mag-misbehave ako. Mga ganun. So, pag-chat na si mami. I guess may isa bang question, Teacher Jackie? Kay Mami Maricar Santos, paano kaya sa anong anak kong dalaw is going to 3 years old at yung anak ko is 1 going to 2 years old, ang hilig maghagis ng mga toys? Ayan, ito yung favorite ko. Favorite ko po yan. Relate ako dito. Sa therapy po, din po to, talamak po ito, no? Laging siguro sa first month ng therapy namin, laging may throwing, mga ganyan. So, wag tayong mapagod, no? So, yan, gamitin pa natin yung gamitin natin yung non-verbal technique. Pinagbabawal na technique. Parang non-verbal technique, we have to physically cue them. Okay, nagtapon ka. Or pwedeng you can use yung isang ginamit ko na overcorrection. Para nangyari, nagtatapon. So, manipulative behavior kasi sometimes, manipulative behavior yun ng bata. Na parang, tinetest ka nila na, ano kaya to? Ano kayong mangyayari? Lalaban kaya to si teacher, no? Kaya si mami. So, tapos ang nangyari, yung kid, example lang po ay actually, totoo pong nangyari, actual po siya. Pero, isa siya sa mga pwede niyong gawin. Mga ganyan. So, overcorrection yung ginamit ko, yun yung term. So, ang nangyari, parang, tapos tinatapon niya lahat ng gamit na nakita niya. Sapatos, mga ganyan, libro, lahat, laruan, mga ganyan. So, lahat nasa sahig na. So, tapos, pag sabi mo sa kanya na, it's time to pack away. Pack away. Mga ganyan. Parang firm ka na, di ba? It's time to pack away. Mga ganyan. Tapos, di pa yung nag-pack away. Tapos, parang ano nangyari? Sige, nakaka ng satisfaction. Yung parang yun na nga yung parang, nagagalit si teacher. Okay to sa akin, mga ganyan. So, parang tinetest ka nila. So, ang ginawa mo din, parang, yung din nila, yung, ikaw din, parang magulat sila, no? Magulat sila. May impact, no? May impact na ini-impart sa kanila. Ikaw din, tinapon mo din lahat. Tapon mo, sige, you throw more, mga ganyan. Throw, your book, sige, throw pa. So, parang magugulat sila. Parang, bakit nagtathrow si teacher? Mga ganyan. So, para malaman nila, sige, pag nag-throw ka, sige, gagayahin kita, to-throw ko din. Mga ganyan. Tapos, parang kunwari, pag sabi mo, throw pa, more pa, mga ganyan. Pag sabi ng bata, kasi nagulat sila Nagulat sila na, bakit, nabaliktad na yung situation. Parang ganon. Kasi yun yung manipulative behavior. Parang, tinetest sila yung, reaction mo, di ba? So, ayun. So, ang nangyari, parang, sige, pack-away mo na yan. So, sa unang pagkakataon, parang ayaw pa din nila, di ba? Tapos, hinawakan mo yung hand nila. Ginaid mo yung hand nila. Okay, you pack away. You put the sleepers in sa lagayan ng shoes. Tapos, pag firm ka pa rin sa kanila, and then, pag hindi ka nagba-back down, gawin mo yan. Parang, gagawin nila yun,
na mag-pack away sila. So, ayun, kung hindi kaya mag-ano, yung ginawa ko, pwede naman, parang diretso na, parang you pack away, ikaw mag-pack away niya. Tapos, hanggang sa una, parang bigyan mo sila ng physical cues, pero dapat sila pa rin yung gagawa. Okay? So, ayun lang, parang ano kasi, yung impact pa rin talaga yung importante. Na, may ano ba yun, parang, sa susunod na pagkakataon, hindi niya talaga niya gagawin yung ginawa niya o yung pagtatapon niya ng mga bagay-bagay. So, ayun po. Na-experience ko yan, Teacher Kai. Sobrang inis ko, tinapon ko rin. Tapos anong ginawa niyo? Ko din. O sige, ayaw mo? O sige, ito, tapon natin. Ayan. Tapos pero yung ending pa din. Huminto siya. Tapos siya naman po nag-pack away. Siya pa rin nag-pack away. Hindi siya nga lang nag-pack away. Pero nung, yun nga, kulang siguro ako sa action na, let's pack away. No. Oo. Naulit ba yun? Naulit yun? Minsan na pag nagkukuha sila ng atensyon, nagtatapon pa din sila. Ayun. So, kailangan yun niya. Parang, kasi ano na kayo nagkaroon na kayo ng teachable moment na parang yun yung pinaka-threshold ng ng pagiging firm nyo di ba? Parang, sayang. Sulitin nyo na. Tapos pagawa mo sa kanila yung gusto mong pagawa sa kanila. Next time gagawin ko yan. Thank you, Teacher Kai. Grabe. Okay, kay Kat Beles. Ito. Can we give rewards for good behavior? I think na banggit mo na din ito kanina, no? Yes. Ano pong behavior? Yan. So maybe be watchful pa rin po sa pagbigay ng reward ha. So kailangan wag naman po silang maging dependent sa reward. Okay? So bibigyan mo lang sila ng reward kapag kunwari yung habit na yung process of habit na gusto mo maging habit nila na gawin nila. So kapag na-master na nila yung skill or yung activity na or yung task na pinapagawa mo sa kanila, you have to stop giving reward na. So parang ang nangyayari kasi, for example, kaya na nung batang kunwari, gumawa sa assignment niya, di ba? So, nung una kasi, di ba, parang yung initiative or parang ayaw niya yung very dragging na gumawa siya ng assignment kasi mahirap, mga ganyan. Academically wise, parang hirap gawin, di ba? Tapos, doon sa bata, inaano mo yung habit na maggawa siya ng assignment niya, mga ganyan. Or yung motivation niya na gumawa siya ng assignment niya. So, yung motivation niya, kunwari, bigyan mo siya ng small treats, mga ganyan. So, kunwari, bigyan mo siya ng cut lang na, ng Oreo, mga ganyan. So, hanggang sa, siya, parang, mas ma-motivate siyang gumawa ng assignment. And then, afterwards, kapag master niya na gumawa ng assignment, nandun na yung parang, kahit di mo sabihin sa kanya na gumawa siyang assignment, gagawin niya. So, you have to stop na yung pagbibigay ng reward. Kasi may iba, parang, okay, I've done good job. Mommy, cookies. Mommy, Oreo. Mga ganyan. Master niyo na yung task na yun. Okay, so baka nagiging na lang, gusto niyo na lang kumain. Mga ganyan. So, ayun. So, Teacher Jackie. Ayan, kay Rizal Espinosa. Hi po, how to discipline naman po yung kambal na ayaw patalo sa isa, 6-year-old boy and girl. Magkapatid. Ayun. Ang maganda dyan, separation. Separation. Na pag nag-away, kunwari, sige, you can, if you hit your sister again or your brother again, separate mo siya sa room. Tapos, yun, doon lang siya sa labas, nakatayo. Mga ganun. Di ba? You have to separate them sa boring situation na hindi enjoyable for him or her. So, ayun, isa yun sa mga magandang gawin. Pag hindi pag hindi effective, gamit kayo ng iba. Gamit kayo ng iba, like, ano ba bang pwedeng gawin? Mo siya, parang yung privilege siyang manood ng TV, bawal siyang manood ng TV. Kasi sinasaktan niya yung kapatid niya. Or yung favorite toy niya, bawal. Mga ganon. O kaya, yung food niya, mga ganon. Yung food niya na, hindi mo siya bibigyan ng favorite snacks niya. Like, for example, yung chocolate, mga ganon. Ay, wala akong chocolate because you eat your brother. Mga ganon. So, parang you have to check. Parang kunwari bibigyan mo lang siya ng kunwari for a week. Kapag 1 week na hindi siya hindi niya ginagawa yung hindi niya sinasaktan yung kapatid niya,
parang in a 1 week, check mo. Kapag check mo, tapos kapag di niya ginawa, bigyan mo siyang reward. Pag ginawa niya, wala pa din. Pero kailangan you have to communicate. You don't have chocolate or you don't have your favorite snack if you're going to hit your brother. Mga ganyan. Tapos hingit pa rin niya, wala ka pa ding chocolate. Mga ganyan. So, ayun. Oh, so last question na tayo, Teacher Kai. So, kasi medyo Sige po. matagal na din. From Nori Alansabi, ano po gagawin pag 7 years old na ang bata at di pa marunong magsalita? Uy, ano na to? Red flag na to. Red flag. Ito na po yung kailangan na pong baka need nyo na po ng help from professionals. Okay? So, pero kung kunwari, hindi kaya ng budget, ayan, we have the therapy. I think, diba, parang, nagbibigay tayo ng free sessions. So, you ask Teacher Shane, or parang kunwari, ano pang pwede natin gawin dyan? Kasi yan more on exposure Pwedeng kulang sa exposure, we don't know, maraming factor, baka may physical problem, kaya hindi nakakapagsalita. Like, for example, tongue-tied, mga ganyan. O kaya, nahihirapan siya sa, pagpa-plan ng paggamit niya ng mouth niya. Okay? So, ayun. So, baka need mo na din ng professional. Mga ganun. And stimulation sa bahay. Baka hindi mo masyado nakakausap. Mga ganun. So, ayun. We have to check then. Wow. Thank you very much, Teacher Kia, for your insights and wisdom. And thank you, Terawi family for participating. So, we are about to end. Teacher Jackie. And from the support of our partners and now with the government, we are ensuring the quality of the therapy program received by the Filipino children with disability by providing training for both parents and therapists. In our proposed community-based teletherapy delivery, we are now opening once again our applicants for our program. For questions, please message therapy on Facebook or send an email to terawi.app@gmail.com. Let us continue creating a better future for our children with the disability sponsoring a child to therapy in collaboration with the Project Smile. Children donate or any amount to Accessible Assistant Alliance beneficiaries through donation.ph/Project Smile, and don't forget to add in the remarks sponsor to therapy. You can also donate via Shopee for as low as 10 pesos. You can donate for children with disability on shopee.ph/Project Smile. For those who are interested to join TerraWe team and create a safe and inclusive society, please refer to the link on the screen and fill up the form. Ayun! So now it's time for us to announce the winners of today's episode 33 of the Bakit Anak series. And the winners are... Dun, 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 drum roll! Sino kaya? Yan. Russell Espinosa and Maricar Santos Toquero. Wow. Congratulations, mga mommies. I think mommies both. So, finally, before we end today's session, we would like to hear from our speaker, Teacher Kia. Do you have a message you would like to leave our audience with? Ayan. So, ang last message ko lang po sa mga parents, we have to be patient, no? So, wag tayong panghihinaan ng loob kapag pag lahat na chaos na, 'di ba? So, ikaw lang as a parent, dapat ikaw yung in control. Okay? So, we're going to show yung how to be in control. Let's be calm, 'di ba? Pag kalmado tayo sa lahat ng situation, and then you formulate kung ano yung plan na pwede nating gawin. 'Yon, magiging ma-apply natin yan in proper way. So, ayun lang po. Ayan, thank you
Teacher Kia for joining us today. And thank you for everyone who attended today's session and continue to make every day a good one for our families and our children. See you next time on the next episode of Terawi Bakit Anak Bakit anak series. series. Thank you everyone Yes, for thank joining us you. today. Pasensya, medyo nag-overtime tayo. So this is Mami Mary Cor, also known as Proud Inay, in my social media account. So follow nyo na rin po ako for more mommy hacks. Ayan. And thank you, Teacher Kai and Teacher Jackie for joining Thank us you. here. Bye! Thank you, everyone! Thank you po. Thank you. Bye-bye.